Magandang araw po aking mga taga-subaybay. As usual, welcome po kayo dito sa ating programa, Ang Buhay ng Mga Santo o The Lives of the Saints. Ako po ang inyong kaibigan, Kuya Merdadumo, ay maghahatid sa inyo ngayon sa buhay ni Saint Adalbert, Bishop and Martyr. Ika-23 ng Abril ang kapistahan ng ating mahal na santo, San Adalbert, Obispo at Martir, mula taon 756 hanggang 777. Siya ang patron saint ng Poland, Hungary, at Czech Republic, canonized by Pope Sylvester II noong taon 779. Si Adalbert ay ang binhing ebangheliko na nahulog sa lupa at namatay, at nagbunga ng sari-saring ani sa lahat ng mga bansang nauugnay sa kanyang misyon. Ito ang kaso ng Bohemia, Hungary, Poland ng Piast, at gayon din ng Pomerania, at ang mga taong naninirahan sa rehiyong ito. Matapos ang 1,000 taon na naghihiwalay sa atin mula sa kanyang kamatayan sa Baltic, lalo nating nababatid na ang dugo ng martir na ito, na ibinuhos sa mga teritoryong ito 10 siglo na ang nakalilipas, ay gumawa ng mahalagang kontribusyon sa ebanghelisasyon, pananampalataya, at bagong buhay. Gaano kalaki ang pangangailangan natin ngayon na sundin ang halimbawa ng kanyang buhay na ganap na nakatuon sa Diyos at sa pagpapalaganap ng ebanghelyo. Ang kanyang patuto sa paglilingkod at apostolikong sigasig ay malalim na nakaugat sa pananampalataya at pag-ibig kay Kristo. Tungkol sa Saint Adalbert ay masasabi natin kasama ng salmista, ang kanyang kaluluwa ay patuloy na nauuhaw sa Diyos, siya ay nanabik para sa kanya tulad ng isang walang laman, tuyong lupa na walang tubig, mula sa Salmo chapter 63 verse 2, 1997 homilya ni San Juan Paul II sa Poland. Si Duke Slavnik at ang kanyang asawang si Strzeslava, ang mga magulang ng santo ngayon, ay parehong nagmula sa marangal na namumunong pamilya sa Duchy of Bohemia, kasalukuyang Czech Republic. Nagkaroon sila ng 5 anak na lalaki, isa sa kanila ay si Wojtek. Noong bata pa si Wojtek, nagkasakit ng husto, kaya inialay siya ng kanyang mga magulang na puno ng pananampalataya sa Diyos bilang isang pari kung pagagalingan siya ng Diyos. Nakabawi si Wojtek at ipinadala sa Magdeburg, Germany, upang mag-aral sa ilalim ng Bishop Adalbert, ang unang obispo ng diocese na iyon. Sa kanyang 10 taong pag-aaral, si Wojtek ay lumago sa kaalaman at kabanalan. Siya ay gumugol ng mahabang oras sa pananalangin at lubos na nakatuon sa pangangalaga sa mga mahihirap. Napakalaking paggalang ni Wojtek sa obispo ng Magdeburg kaya kinuha niya ang kanyang pangalan nang tanggapin niya ang sakramento ng kumpirmasyon. Si Bishop Adalbert ng Magdeburg ay kalaunan ay nakanonize bilang isang santo, gayon din ang kanyang estudyante, si Saint Adalbert ng Prague, na ang kapistahan ay ipinagdiriwang natin ngayon. Nang mamatay ang obispo ng Magdeburg noong 781, ang batang si Adalbert ay umuwi sa Bohemia at naordinahan bilang pari makalipas ang 2 taon ng obispo ng Prague. Di nagtagal, ang obispo ng Prague ay nagkasakit at sa kanyang kamatayan ay napuno ng takot sa impyerno. Namuhay siya ng makamundong buhay, naghahanap ng kayamanan at kaginhawaan kaysa sa kabanalan. Ang namamatay na saksi ng obispo ay nagkaroon ng epekto kay Padre Adalbert, na naging dahilan upang palalimin niya ang kanyang pangako sa paghahangad ng kabanalan sa pamamagitan ng penitensya, panalangin, at pagiging simple ng buhay. Di nagtagal pagkatapos noon, napili si Padre Adalbert bilang susunod na obispo ng Prague. Kahit na lumalaban noong una, sa huli ay tinanggap niya at naordinahan bilang obispo noong raon 783. Sa sandaling naging obispo daw siya, bihirang ngumiti si Adalbert. Kalaunan ay sinabi niya, madaling bagay na magsuot ng mitra at krus, ngunit ito ay isang pinakakakilakilabot na pangyayari na magkaroon ng isang account na magbigay ng isang bishopric sa hukom ng mga buhay at mga patay. Talagang naramdaman niya ang bigat ng kanyang responsibilidad. Poland, sinunod ni Bishop Adalbert ang kagustuhan ni Bolesław na maglakbay siya pahilaga sa teritoryo ng Prussian sa kahabaan ng Black Sea upang i-convert ang mga magaspang na pagano sa lupaing iyon. Ang Poland ay kamakailan lamang ay naging isang bansang Kristiyano, at nais ni Duke Bolesław na kumbertihin ang mga Prussian at dalhin sila sa ilalim ng kanyang pamamahala. Ang mga Prussian ay isang relihiyosong tao na naniniwala na ang lahat ng bagay sa nilikhang mundo ay may mga espiritu. Ang mga hayop, puno, at lupain ay iginagalang at sinasamba. Ang mga pag-anong pari ay nagsagawa ng mga ritual ng mahika, naghahanap ng pabor mula sa hindi mabilang na mga espiritong ito at regular ding nagsisikap na makipag-usap sa mga patay. Ganito ang paglalarawan ng isang misyonero noong ika-14 na siglo sa mga taong Prussian, dahil hindi nila nakilala ang Diyos, sa makatuwid, sa kanilang pagkakamali, sinasamba nila ang bawat nilalang bilang banal, sa makatuwid nga, ang araw,
buwan at mga bituin, kulog, mga ibon, maging ang mga hayop na may 4 na paa. Maging ang palaka. Mayroon din silang mga kagubatan, bukirin at mga anyong tubig, na kanilang pinanghahawakang napakasagrado na hindi sila nagsibak ng kahoy o ng ahas na magtanim ng mga bukirin o isda sa mga iyon, Padre Peter ng Duisburg. Ang pananampalataya kay Kristo, na naging mga Kristiyanong bansa sa mga sumunod na siglo. Habang pinag-iisipan mo ang buhay ni Saint Adalbert, isaalang-alang kung nakakita ka ng anumang pagkakatulad sa iyong buhay. Nagtatrabaho ka ba upang ibahagi ang ebanghelyo sa pamilya at mga kaibigan, para lamang makita ang iyong mga pagsisikap na magbunga ng kaunti o walang maliwanag na bunga? Kung gayon, kumuha ng inspirasyon mula sa santo ngayon at tularan ang kanyang halimbawa ng matapang na pag-aalay hanggang sa wakas, pag-aalay ng iyong buhay sa sakripisyo upang ang pagsaksi ng iyong pag-ibig ay magpapalusog sa binhi na inihasik ng Diyos sa pamamagitan mo. Manalangin tayo. San Adalbert, buong tapang kang naglingkod bilang isang mabuting pastol sa mga taong pinadalhan ka. Bagamat nakatagpo ka ng patuloy na pagtutol, ang iyong pangako ay hindi nag-alinlangan. Sa huli, ang pangakong iyon ay nagresulta sa pagdanak ng iyong dugo. Manalangin para sa akin, na sundin ko ang iyong matapang na halimbawa at ailay ang aking buhay para sa iba, anuman ang halaga. San Adalbert ng Prague, ipanalangin mo ako. Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. At dito nagtatapos ang ating maikling kwento sa buhay ni Saint Adalbert. Sana ay patuloy tayong gagabayan ng ating mga santo sa ating paglalakbay patungo sa buhay na ating minimithi. Thank you for watching at huwag kalimutan mag-follow sa akin para sa upcoming videos. Maraming salamat po at ito si Kuya Merdedumo, mananatiling tapat sa inyo. Bye bye.